Welcome guys sa ating channel. Ito si Mr. Fabio at ngayon ay mag-unbox tayo sa itong aking order sa Lazada. Ito po ay ang Realme 7 bagong labas po at bago ko muna umpisahan to, mag-enter muna tayo. Siguro guys, nagtataka kayo bakit ako ngayon pa lang nag-upload at hindi na ako gumagawa ng animation kasi nasira po yung cellphone ko, kaya matagal po akong hindi naka-upload. Kaya ngayon umorder po ako sa Lazada ng bagong cellphone at punta po ako sa Lazada, nag-search po ako ng mga new cellphone at ni-review ko rin ito sa YouTube. Kaya ang napili ko na bilhin ay yung Realme 7. Ang presyo po niya ay 15,105, pero kasama nito ang shipping fee na 115 kasi ang price talaga nito is 14,990. So bago ko siya binili is pinuntahan ko muna yung official store. Doon talaga ako bumili sa official store ng Realme para ma-ensure natin na sa Realme talaga tayo makakabili ng yung tunay at legit na cellphone. At yun, matagal akong hindi naka-upload kasi nag-iipon muna ako ng pera pang bili ng ganitong cellphone. So I'm so excited na mag-unbox dito. Ito from LBC siya, galing sa LBC. Bago ko po in-order to is dapat nyo pong tingnan yung official store, yung ilang star, yung nag-comment kung may maganda ba yung mga comment niya or mga negative ba or positive ba yung comment. So yun, sa awa naman is mga positive yung mga comment niya. At meron pa nga isang YouTuber na nag-unbox nito. Yun, so simulan natin mag-unbox ng ating package from Lazada. Ito po yung Realme 7. So ngayon bubuksan na natin gamit itong cutter. Okay. Kaya po kasi yung isang cellphone ko ay nasira na, kaya nahirapan talaga akong mag-upload ng videos kasi nawawala yung audio, kaya ganun hindi na ako makaka-upload. Pero ngayon maka-upload na ako kasi bumili na ako ng bagong cellphone, ang Realme 7. Bago ito napakamahal nito eh. So I'm so excited talagang buksan to kasi alam mo na, para mas maganda ang ating content. Nag-unbox ako ngayon para makita nyo naman kung anong update sa YouTube channel ko, para makita nyo kung ano ba yung yung mga bagong gamitan ko sa pag-animation. So ito na po yung yung cellphone na release unit guys, na-scam tayo. Matagal ko itong pinag-ipunan eh. Bakit guys? Sa official store naman ako ng Realme bumili Akala ko nga totoo yun Pero guys, okay, pwede natin itong pa-replacean sa Lazada.
ibalik natin to at ipuntahan natin yung LBC. Yung LBC nagpadala nito kahapon. Sige, dyan mga kayo guys. Una ko pong ginawa ay i-click yung account, tapos view all order, tapos makikita nyo po yung order nyo, tapos i-click nyo yon, tapos ito na yung actual na i-refund mo yung bibilhin mo. Tapos yan, loading po kasi mahina talaga signal sa amin. Tapos dito, drop off, meron po ditong yung tinatawag nila na pick up, pero wala dito yung pick up. Aywan ko kung signal ba yun pero wala akong nakitang pick up. Tapos dito meron silang refund via Lazada wallet, at tapos may replacement, tapos meron din yung voucher. So dito isa lang ang nakalagay lang is refund via Lazada wallet. So paano mo yun makukuha? So yun po yung nangyari. So kaya susunod is mag-ingat na po kayo kung order kayo sa Lazada, lalo't ganito kahalaga yung bibilhin nyo. Kasi kapag hindi mo kinilik yun yung refund or via Lazada, di ka pwedeng mag-submit kasi hindi mo mag-continue yun. Dapat meron kang i-click. Kaya napilitan na lang akong i-click yun kasi wala naman talaga. So successfully submitted na po yung ating report, yung ating refunds. So ito na po yun, yung tracking number natin. So kailangan po natin itong ipasa sa Lazada sa 15 days po. Nasa last mall po tayo, so 15 days po ang ating due date para ibalik po sa pinakamalapit na Lazada o LBC branch ang ating in order. So yan po. So pupuntahan po natin ngayon ang LBC branch. Pumunta po ako sa pinakamalapit na LBC branch. Dala ko po yung item na in-order ko galing sa Lazada. Pagpasok ko sa LBC branch is maraming nag-uusap, maraming nagkukwentuhan. Tapos pagpasok ko, merong isang binatang nag-entertain sa akin. Tapos hiningan ako ng QR code. Wala pa akong QR code. Sabi niya hindi daw siya mag-i-entertain ng customer kapag walang QR code. So yun, wala akong nagawa. Umuwi na lang ako kasi wala akong dalang QR code.
Ako nang, tingin ulit yung order ba? Okay. Process na sir, return. Process na na. Oo. Tawag ng sir. Talk yung number dala. Reference na na. Oo. Pila ko na ka-days mo sa mabalik ko. 1 to 2 weeks. Asa mo address 1 to 2 weeks. Isa may sud ani. Cellphone. Diba? Di, maling item ang gipada. Worth 15,000? Oo. Ano yung isip mo yun? Kuha na dyan, ng Realme na bagong gawas. Dili po. Dili mo. Punet man ang gipada. Init, andi pa da? Ha? Init. Di, laing brand. Ja, baratuhon na ba? Okay na naman. Baratuhon na lang. Hindi mo ba natin see? Oo. Ha? Okay, so na, balit po ko okay man. Nagkaroon no na kana na Dapat. Ayun, i-chat man ko. Anang before i-ship nila ba, pwede mga Di yun po kay po gitanaw sa ilang kuan, ilang mga bang pero okay. ratings 5 star man ja na po dyan sa official store siya. Official store ja na po yung mga YouTuber na hing kuan ba yan hing review na siya. Pero sana no. Gusto to kuan kanang replacean ra ba? Yung pinawatan ng resibo. Ano pwede? May ang internet. Oh, unsa man akong way resibo? Ikaw, pero man kayo mabasta ka na process. Sa process. Process na rin pa no. Marikoy mo kailan mo kay kuan. Katong Ibili nila man tubig. kuan number. Free bayad. Hindi, balik ko na naman ako. So, Balik ka na lamang kay ano ka sud. Hinay mo mga 1 week ang katong ana. kuan ka nang So, deliver mo na ko ni. I-deliver ako. Sige ma'am, lahat ma'am.